Alam ko po na ito po ay nabuhayan tayo ng dugo na po sa ating nakita. So, bagamat hindi ko lubos na naisip ng English. Ay alam ko po mga kapatid na marami sa atin ang naunawa ko. Ngayon mga kapatid, tayo po ay mag-aaral muli ng ating lesson. Bago po tayo mag-aaral, akin po ngayong aking lahat tayo po ay sumigit, sumadali at tayo po ay dahilin. Nakita po namin Diyos, banal, mga pangayon po kayo sa lahat. Pinapasalamatan po namin kayo, Panginoon, na kayo na tumawag sa amin mula sa kaniliman tungo sa pagkira-kira na kagagalagan. Kami po naman patuloy ng pagpapala at iniinatan. At muli kami ay mabinanirahan sa inyong bagay na langilan na kayo po namin makasama at marinig ang inyong tingin. Aming dalangan, Panginoon, na ang masalita ng aming makapakinggan. Ito po, Panginoon, ay kasan sa aming pananampalataya, magmulaan Panginoon, sa kami lahat ay maging malakas ng ang bawat sa aming Panginoon ay walang mawag, kundi sa aming lahat ay sama-sama ang pasalubong sa inyo ang aking mga kapatid. Ito po ang aming tanong na lang sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kapatid, sino po sa akin yung magandang lesson ngayon? Ngayong umaga. Ang iba naman po ay nasa internet, ano po? Pwede po natin i-search ang ating lesson. Ang pagkakapatid ng ating lesson ay mga huwag na pag-asa. So bago po natin pag-aralan ang ating lesson, ay nilalako po muna kayo sa aking sariling nagdamit na po. Ako mga kapatid ay hinahangaan ko itong si Apostol Pablo. Bukod sa maganda lalaki na, matapang pa. Ano po? Matapang si Apostol Pablo. Hinaharap kahit ang kamatayan. Makipangaral lamang ang Ebanghelyo na kaligtasan. Subalit mga kapatid, masigit ko pong hinahangaan ang mga taga-Greka. Kapag na, gaya ni Apostol Pablo, hinahangaan ko niya ang mga taga-Greka. Bakit? Sino po? Bakit po kaya hinahangaan ni Apostol Pablo ang mga taga-Greka, mga kapatid? Ano po? Sapagkat, kapag si Apostol Pablo po, mga kapatid, ay nagsasalita ng salita ng Diyos, ito mong taga-Greka, mga sigurista, bakit po sigurista? Ay baka mamayaan niya ang sinasabi ng si Apostol Pablo ay sala. At wala sa kasulatan. Kung kaya itong mga taga-Berea, sigurista. Kaya ang sabi ng Apostol Pablo, mas makalat kayo kaysa ng mga taga-Tesalonika sapagkat kayo ay niya, ay bukod sa nakikinig na, ay pinapasa pa ang kasulatan upang hindi kayo malaya. So, nangyayari na mga kapatid ayo, na kung tayo lang kayo mag-aaral ng salita ng Diyos, malapag lang ito natin na ang Biblia upang tayo mga kapatid ay hindi malaya. At higit, madagdagan po yung ating ito. Kalaman at kalakasan sa pagkakalita ng Diyos ay naniniwala tayo na ang sabi ito yung buhay na walang hanggang ito po yung ginagawa ng mga taga-Berea. Pero mga kapatid, hindi po na ating gagawin ngayon. Aking lamang ipinapaalala, bawat ako yung sabi ito sapagkat napakahalaga ng Biblia hanggang malaya pa tayo nagbabasa at pagbasa. Gawin na po natin ay malapit na. Ano po? So mga kapatid ko, ang pagkakulang ating lesson ay mga huwag na pag-asa. Pag sinabi pong mga huwag, mayroon po bang tunay na pag-asa? May huwag, mayroon tunay. So ang tunay na pag-asa mga kapatid ay ano po? Makikita po natin ito sa ating pag-aaral ngayon. Ang sabi po ng ating talata sa Ordin na makikita po natin sa Hope 13:6. Ayan, sa Hope 13:6. Sino po ang nasa sa ulo ng ating talata sa Ordin? Kaya nga sa Ordin, pero ako din po, hindi niya ka na sa ulo. Kaya pabasahin po natin. Sa ibang salita pang kapatid, sa kanya
po, ito po ay sinabi niyo na ito ang aking magiging kaligtasan. Ano ba yung magiging kaligtasan niya? Dumako siya sa hirap ng buhay, sa bukol, kanyang kayamanan na wala, ang kanyang mga anak na namatay, pero nagpatuloy siya sa pagpupuri at pagtatag sa ating Panginoon. Kung kaya nasabi niya na ito ang aking magiging kaligtasan, na ang isang masamang tao ay hindi haharap sa kanya. Nalalaman po mga kapatid, di ba, umapot sa kanyang isipan na ang tao hindi magtatag sa Diyos, ano po, ay hindi haharap sa kanya, sa ating Panginoon. Bakit na naman makakaharap? Eh ang ating Panginoon ay banal. Ang sabi niya mga kapatid, sa pagdating ng ating Panginoon, yung masdama, hindi makakatingin doon sa mukha ng ating Panginoon, sapagkat ang dinig na doon sa mukha ng ating Panginoon ay parang aboy na namunaw. Doon po sa mga tao masama. Sila yung makamatay. Pero mga kapatid, ang sabi, ito ang magiging aming kaligtasan. Ang sabi mo, ay, dumako ako sa mga trahedya, kahit may duwari sa aking trahedya, dumako sa mga kahirapan, sa mga pagsasakit, mga pagsasumakit sa buhay, ay nanalig ako sa Panginoon, nakakatiyak siya mga kapatid. Kasi alam niya sa sarili niya, kung siya po ay nakaasa lahat, hindi. Kaya nga nasabi niya, parang hindi yata tama yung nangyari sa akin ha. Parang hindi tama na, bigyan ako ng problema, hindi naman ako talaga ng masamang tao. No? Pero, ganun ba man, mga kapatid, naisip mali ho, na ang Diyos na nagbigay sa kanya, unti, siya mga kapatid, ay may desisyon na siya ay magpanatili, nagkatapat sa ating Panginoon. Pero alam po natin na ang kwento ng buhay niyo ang nagbigay ng pagdurusa sa kanya at kasamaan ng mga iba, kundi ang kanyang ang ating mortal at away ng ating Panginoon, ng iba kundi si sino mo? Si Satanas. Ngayon, sa lingkong ikaw mga kapatid, ang ating pong aalamin ay makikita po natin kahit na sa kalitinaan ng hindi pa na sa trahedya na mas nanaranasan niya ng walang katuturan at walang katalungan ay nagsalita pa rin si Job ng mga salita ng pag-asa. So nakita po natin, mga kapatid, dinagdag po siya ng maraming trahedya. Ano ba? Ng mga sakit, ng mga kalumayan, pero patuloy na siya, mga kapatid ko, ay nagsalita na may pag-asa. So, ganito mga kapatid ko. Itong si Ho, may sakit, bukol na ulo hanggang talampaka. Nawalan ng kanyang mga kayamanan, namatayan ng kanyang mga anak. Ano po ang higit na kailangan niyo? Ang kailangan niyo, manggagamot, ha? Manggagamot ng kanyang sakit, physical, ano ba? Manggagamot ng kanyang puso na nasasaktan, na nahapis sa pagkawala ng kanyang mga anak, ano ba? Ng kanyang mga kayamanan, ang kailangan ng mga kapatid ng tao na nasa ganitong kalagayan ay pagtamay at pagmamahal. Ngunit mayroon po siyang mga kaibigan na nagsinabi sa kanya. Aba, ang mga kaibigan ito, mga kapatid na sinabi sa kanya, ay nagsalita sa kanya. Ang sabi ng mga kapatid, maraming salita, maraming mali, kaunting salita, kaunting mali, walang salita, walang mali. Itong si Bo, na nagtiting nakatitong ang bibig at nangitinig sa kanyang mga kaibigan. Ang mga kaibigan nito, ang mga kapatid, maraming sinasabi sa kanya may tama, pero marami din mali. Ang pinakamasakit mga kapatid sa kanyang kalooban ay ang sabihan siya ng kanyang maan niya. Ikaw mga marami ay dumaranas ng kanyang mga pagsubok o trahedya, may hukong kang kasalanan na hindi mo sinasabi. Bakit hindi mo pagsisihan? Mga kapatid, gayong alam ni Ho na siya po sa kanyang sarili, misip mo ang Diyos ang nagsabi na si Ho ay isang tao matuwid at lumalayo sa kasamaan. Kaya alam ni Ho na ako binibigyan ng ganitong problema.
So, nangyari na po ba sa atin to na kung meron tayong problema, may lalapit pa sa iyo, yung siya magdama, eh, ang sasabihin pa sa iyo, eh, ikaw ay niya ay nagkakasala. Ha? So, napakasakit. Ang sabi, hindi nagpapakita ng kaisan at awa. Inaangkin nilang nagsasalita sila para sa Diyos sa pagbibigay ng kapagbigay ng tungkol sa nangyari niyo. At sinasabi nilang naranasan lamang niyo ang dapat na maranasan niya o kaya hindi pa ang dapat niyang maranasan. Alin sa tulong ito ay sobra na mamasaba ang tatlo. Ay sobra na at sinagot sila niyo. Kaya pusan po natin ang ho 13:1-14. Pero meron lamang po tayong sisilipid yan ng verse 4 at verse 14 kung ano po ang sinabi ni Hope sa verse 4 at verse 14. Yan. Pasahin po sa Hope 13:4. Kaya ang sabi, hayaan lang yung pananampalataya
sa kaunting patak lang ng ulan. Minsan, mga kapatid, patugan sa langit, huwag magali. Sumakit lang ang diyan. Ay parang ayaw nang lumapit sa ating Panginoon. Ano po? Parang marami ng dahilan. Ano po? So, itong si Hope, bakit ang lang hindi magaya pagkurusa, walang dahilan na hindi po siya tuhod sa ating Panginoon. Ano po? So, papalad no? Si Hope? O, makalad naman tayo. Kapag tayo po ay dumanas ng pasubok, tuhod ng lumot. Pag dumanas ng paghihirap, tuhod ng lumot. Yan po ang dapat sa buhay ng isang Kristiyanong nangihintay. Maging kakaya kaya kayo ni Hope. Ano ba? Paano pinatili ni Hope ang kanyang pananampalataya sa Diyos sa kaligtasan ng kanyang naramasan? Ayun po. Paano daw po na pinanatili ni Hope ang kanyang pananampalataya sa Diyos sa kaligtasan ng kanyang naranasan? Halimbawa, sino po ang gustong sumagot? Okay. Sino po yung nais magkaroon ng kasagutan sa talong yung masama, imbis na iwasan, pagka minsan,
iyo pong kalimpa. Ano? Kaya bago sabihin natin ay tayo nagkagumpay, gusto mong maligtas, ang sabihin ka nito ito pang ulan, saka pa, huwag na lumata. Ano po? Okay. Ang pahiwati ng pag-asa. Ang sabi nito, ito rin ang aking kaligtasan na ang sana sa mga tao ang hiyaharap sa kanya. Hope, yan po din, ang talata nito ay isunod talata na binabasa natin, kahapon. Paano ito, mas pinatibay ang isipan na sa kaligilangan ng lahat ng bagay, umasa sa Hope at ang pag-asa nito ay sa Diyos. Sa Diyos po, umaasa si Hope. Alam na ang Diyos ang pinahay ng buhay niya, wala siyang karapatan tumanggi anuman ang kanyang naranasan. Ang mahalaga sa kanya, manatili po siya ang itatapos sapagkat sa kabila po ng kanyang karanasan, sumami po sa kanyang isipan ng kapatid na mayroong pagkabuhay na maguli. Okay. Ang sabi nito, kahit na si Hope ay mamatay, kahit na papayin siya ng Diyos, nagtiwala pa rin si Hope sa kanyang Diyos para sa kaligtasan. Ang isip ni Hope, ang Diyos ang gumagawa sa kanya ng kasamaan. Inusubok siya ang kanyang pananampalataya. Kaya hindi niya isusubok. Pero kung alam lang niya na isa ka lang sa kanilon, aba basta ano niyang siguro hindi lang iyak, ano? Ang lagi niya gagawin. Talagang tapat ang pananampalataya niyo. Isang sakit pa, patulog na ang kasunod ay pagkabuhay na wala nang ng buhay. Sa 1 Korinto 15:11-20, ito po ang ating makikita. Ano ang isinakita pag-asa sa atin doon? Kung walang pag-asa, bakit pa tayo magkakaroon ng pag-asa? Ang sabi nito, may dinagamit po rito sa ating lesson na Hanef. Hanef. H-A-N-E-F ay hindi ganapin sa kanya. Ang ugat ko at kahon ko nito ay napastangan o walang Diyos. Kung sinabi walang Diyos, hanet. No? Hindi hanet, ha? Hanet. Okay? Kung sinabi niya, walang Diyos. So, sino po yung hanet dito? Yung walang Diyos. Marami pong tao, walang Diyos. Ang tinuyos ng iba yung sarili, wala na talaga isang Diyos. Ano po? Ngayon, alam ni Hope na ang kaligtasan ay makikita lamang sa Diyos. Sa isang buhay na sa ang aking lagi sinasabi,
Espiritu Uno Patro. Ay, pinusumuan niya ang aking likod. Ang sabihin ng babae ay
ay tuturo din ang iyong ulo at ikaw ang tuturo ng kanyang sako. So, nakita natin yung pagkasa, hindi. Nakita natin na doon pa lang tatagumpay na ang ating Panginoon. Yung doon magmumula sa pinhin ng babae, ang tuturo sa ulo ng Ahas, na walang magkakundi si Satanas. Kaya ito po ay nangyari nang si Kristo tumarito at naipako sa krus, nagtagumpay si Kristo, tayo mga kapatid ay nagkaroon ng pag-asa na muling makamtan ang buhay na walang hanggang mawala sa tao. Sa pamamagitan ng ano po? Nang pananampalataya kay Kristo, alam sa ating Kristo, if you love me, keep my commandments. Iniibig niyo ako, tuparin niyo naman ang ating utos. Pero mga kapatid ko, hindi po kautosan lamang, ha? Kung alam natin ang kautosan, ngunit pala tayo pag-ibig kay Kristo at hinatakwil natin si Kristo, hindi mo siya itinuturing bilang Panginoon ng iyong buhay. Wala din pong kapuluhan kaya sundin mo ang kautosan ninyo. Ang kautosan, hindi po ito makapagliligtas. Ang kautosan, ito po ay ating ginagalang sapagkat iniibig natin si Kristo. Ano po? Tayo ay iniligtas ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. So, kaunayan na tayo po ay mahal ng Diyos. Bilang, ano po, pagtanaw ng utang na loob ng ating iniibig si Kristo ang sabi ni Kristo, kung ako ay na ay inyong iniibig, tutarin niyo ang utos ko. So, na doon, mga kapatid, doon papasok ngayon na tayo magiging isang mabuting anak. Ano po sa ating Panginoon? Ano pa yung ikalawa? At sinabi ni Abraham, Diyos ang maghahanda ng korderong pinaghandog na susunugin. Dito pa lang mga kapatid, yung talunod ni Abraham ay naalala ni ba na Brother Roy, naalala ni ba na itong si Isaac? Iyakala yung, itong si Abraham, iyakala yung kanyang anak na si Isaac? Ano po? Makikita po natin yung pag-asa na masakit sa loob ni isa, ni Abraham, na iaalay yung sariling anak. Ikaw kaya, may kapungatan eh. No? Ano ba? Anak ko lang. Kahit ang isang ulo, pag may sumakot ng ibang tao, masakit sa libid ko. Pero kung inataasahan ng Diyos, si Abraham, na iaalay mo yung kanyang anak. Alam niyo ba kung ano yung history ni Abraham bago siya ng anak? Napakahirap, ano? Ang tagal na panahon bago ka ng anak, noong anak ako uli lang. Nasaan yung pangako? Nasaan yung sabi yung pangako? Patangin ko yung lahi, pero ipapapatay sa inyo mismo pa. Hindi pa ibang tao, hindi pa ibang tao papatay sa kanyang anak. Kundi, mismo ama pa, papapatay sa kanyang anak. Ngayon, nung papatay niya ito, ano pong nangyari? Ano nangyari nung papatay na siya sa mayroong lumabas na tupa. At ang tupang ito ay sinisimpulahan ng ating Panginoon Jesus at ito ay nabot ng kaisipanin Abraham na mayroong darating na tagapagligtas na kagaya ng tupa. Ang tupang ito ay malusog. Ano? At walang kasintasan. Walang iba kundi ang ating Panginoon. So maraming pagkalala mga kapatid, hindi ko na ipapaliwanag sa inyo, papasahin ko na lamang, sa Levitico 17:11, sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at ang aking binigay sa inyo sa ibabaw ng labana, upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y tumutubos dahil sa buhay. Yun. So, ipinaliwanag din sa atin, at sinarawan sa ating pag-asa, noong unang pamagpanahon, hindi pa naman si Kristo, mayroong dugo na tatana, mga kapatid. At ito ang maglilinis sa atin. Ano po? At sa 1:29, na kinabukasan ay nakita ni Juan sa Jesus na lumapit sa kanya, at sinabi niya sa narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Si Kristo ang kapit, ang katuparan na malis ang kasalanan. At sa Galacia 2:16, bagamat nalaman na ang tao ay hindi inaaring galap sa mga gawang ayon sa kapusan, maliban sa pananampalataya kay Jesucristo. 1
kapatid. Hindi daw tumating sa inyo ang anuwang tukso, kundi iyong matitigis lang ako. Mga kapatid, pag may tukso, may problema tumating, ikaw ay tapat sa Panginoon, kanan ng Diyos ng kaya mo. Kapag hindi mo makakaya, hindi kayo tulutan ng Diyos, si Satanas, nagawin sa inyo yan. Sapagkat mahal ka ng Diyos. Pero mga kapatid ko, ang sabi ng talata, tingnan po natin, hindi niya itutulong na kayo tuksohin ang higit sa inyong mga kaya. Mali ba na lamang? Ano po, sabi niya, kung tayo ay iinat o iiwas, kapag ang tukso, mga kapatid, tulad ni Eva, nang kaya siya natukso, anong ginawa ni Eva? Lumapit siya. Humagpong siya. Minapitan yung tukso. Kaya siya natukso. Ang gusto ng Diyos, alam mong tukso yan, alam mong pain ng kaaway, huwag mong lapitan. Huwag kang magpataya. Tama? Iyan po, mga kapatid, ang nais ng Diyos na lapit ka sa kanyang anak na naghihintay sa kanya. Nandun ang tukso, pupunta kang ba? Nandun yung alam niya, ikasasama niya, pupunta kang ba? Ang gusto niya, umiwas ka sa tukso. Ano po? Okay po. Ano pa? Sapagkat gaya ng tignat na kumikita sa silangan at nakikita ng hanggang sa kaluran, ganyan din naman ang pagkakito ng anak ng tao. Hindi pa dumating ang ating Panginoon, may unang pong pag-asa na ipinibigay sa atin. Na huwag na kanya kayong magpataya at kaliwan sa mga ulang pagkita na naandoon, naandyan at naandoon. Sapagkat ang pagdating ng Diyos, ang lahat ay makakakita para kanyang tignat iyan na makikita kung saan sa pagkakita. Kita ang lahat ng tao, di ba? O yun. Pero hindi ko kayo maniniwala, hindi ko kayo kiso doon, ha? Ang Diyos hindi na tutunggong ang paa sa kanyang ikalawang pagdating hanggang na nagpakatang. Doon ang kita na lang yung ating mga mata. Ano po? Ano ba? At sa mga karawan ng mga hari yaon ay maglalagay ang Diyos sa langit ng sangkarihan na hindi magigiba kailanman. Isang dakila ng pag-asa, mga kapatid, na ibinigay po sa atin at isinarawan sa atin na may buong isang kaharian hindi masisira kailanman na ihanda o ihanda ng ating Panginoon para sa kanyang bayan. Para sa mga tao, gaya niyo ay nagtapat ng totoo, ng tunay na dumating ang mga trahedya, dumating ang mga sakit, dumating ang kahirapan, nagpatuloy sa pagkatapat sa ating Panginoon. Kaya siya po ay sa lupa pa lang na nabuntay niya. At alam din niya na hindi man siya, mga kapatid, hindi man nagbalik ang kanyang mga kayamanan o sabi niya kung hindi siya kanak, kahit inuha yung kanyang buhay, okay lang sa kanya. Alam po niya na mayroong kaharian na pagdadala sa kanya. Ano po? Ngayon po, sa pagdadala po, sa buhay natin ay patapos na. Ang sabi nito, ang mga bagay nito ay sinasabi ko sa inyo upang sa akin ay magkakaroon kayo ng kapayapaan sa libutan. Ito ay nahanap kayo sa pag-uusin, ngunit laksan ninyo ang inyong loob. Tinaigoan niya ang salibutan. Sabi sa 1:16-33. At dito po sa 16:19, masdan ninyo kung anong uri ng pag-ibig ang ipinagkalo sa atin ng Ama upang kayo makawag ng mga anak ng Diyos. 1:10, kinalain ninyo na ang Panginoon ay Diyos, sila ang lumagang sa atin at tayo sa Kanya, tayo ay kanyang bayan, at mga tupa ng Kanyang pastulan. Mga awit ng halang tri. Mga kapatid, yan po yung mga talata na makapagbibigay po sa atin ng pag-asa. Ngayon po, ayon po sa ating mga pinagkakalan ng umaga, sino po yung mga tanong? At sino yung po may karagdagan? Ayon po sa ating pinagkakalan ngayon, yung mayroon pong mga dagdag. Iba po, mayroon pong karagdagan. Ito, bro. So, kung halimbawa ba si Job, meron tatising na
Kasi ang talata, ang sabi po ng talata na ating binanggit ay hindi pwede tulungin ng Diyos yung kanyang anak na kapag pinuso ay mawala sa kanya. So, ang tuso kasi at ang pagsuko, ito ay nagpapatibay sa tao. Pansinin po natin, ano po yung nangyari niyo, kapatid, nung tumating ng pagsuko? Sure po ang Panginoon eh, no? Nalulugod pa rin si O? Sure po eh. Dumating yung namatay yung kanyang anak, automatic ang bilis nun. Pagka, kanya, namatay yung anak niya, lugod pa rin siya. Pero hindi mo nabukod na. Yung mga kayaan niya, nabukod, lugod. Sino sa atin yung maraming kayamanan? At kapag ginakaw ay dalitan ka. Okay, hindi na po ang lumuhod. Lumuhod. Nung nawala ang anak, lumuhod. Nagkasakit pa sa ulo, nagkakan, lumuhod pa rin. Nakita ng Diyos na anuman na niya ang gawin dito sa taong ito, gumago ng maraming dumaan siya sa maraming karanasan, mga paghihirap ng buhay, mga problema, hindi susuko ang taong ito, si Bo. Sigurado ko dyan. No? Huwag mo na kayo kapitin ng buhay, ha? Oh, kasi magiging pala niya ito, inspirasyon ng mga taong darating, tayo. Oh. So, minsan, kung tayong katamad-tamad sa gawain ng Panginoon, okay? Ang layunin ni Kristo, dahil kanya sa kanyang kapitan, ang layunin sa kanya,
kung sino ang aking pipiliin sa mga oras na yon. Sino? Siyempre, walang ako niya ating Panginoon. So, ngayon po, kung alam po tayo ang nagtatan, tayo po ay magtatapos na. At samantala po, kung mayroon po nagtatan, bro, nasabi ko ba? Ang tanong mo? Parang hindi. Nakatala kasi, hindi naman niya tumulo sa kanyang lingkod. Pero kapag lingkod, talagang tapat. No? Ang tapat, dahil ni Bob, na umiiwas sa kasamaan sa libutan. Kundi ang naligiyahan niya ay ang kautusan ng Diyos. Kung siya naging masaya sa araw-araw, nagkukulay-kulay, hindi nawawala sa kanyang labi, ang salita ng Diyos, pag sinabi hindi nawawala sa labi, araw-gabi, nagpapasa ng kasulatan, iniisip lagi ang Diyos, ang pagkipagkita niya sa Diyos, ano? Ang paggawa niya ng puti, yun po yung tinatawag na. Okay. Yun nga, pagdating kay Diyo, 100% ang Diyos na sigurado. Kahit anong gawin mo sa dalas, hindi yan magkakasala. E paano ngayon kung, di ba, sabi mo nga, merong text na hindi papahintulutan ng Diyos na matem ka po yan sa kayahan mo. Ano? So alam mo ang Diyos kung magkakasala kagaling sa point na to, hindi. E paano dumarating sa buhay natin, talagang nadalapa tayo, hindi natin naiwasan. So yung punto kaya na yun, alam ng Diyos na hanggang doon ang kayahan mo. Pero dumating sa iyo pagsubok na dapa ka, e alam ng Diyos na malalapa ka. Paano kaya yun? Okay, salamat mga kapatid ha. Ang ating Panginoong Diyos ay nasaan po ngayon? Nasa kapatid banal ng tao doon sa kapatid sa akin upang mamagitan ng ating mga kasalanan. Aba, ito ay yung kapatid na Ricky. Ang alam ko ano yung ibigat ito? Saan ibigyan niya ang kasalanan? Ito ay niya, andun. Mga kapatid, hanggang tayo yung nabubuhay, hanggang hindi itiwanan ng Espiritu, hanggang si Kristo ay naandun sa kapwa sa langit, sa kapanagbanasan ng dao, mayroon po tayong kapatawaran sa ating mga kasalanan na gagawa. At ang problema ng mga kapatid, kung paulit-ulit natin sasadyahin yung kasalanan. At ang kasalanan na sinasadya, ang sabi niya ay pakawalan ng hangin, matitira pa para doon sa mga kanan. Pakabunan po tayo ng kamatayan sa paggawa nito ng paulit-ulit. Pero, ang kasalanan, kung tayo may dumako sa kasalanan ng mga kapatid, tayo po ay huwag ng tawad at tayo pagkawalan ng Diyos. Kapagkat ang kasalanan hindi hinihingi ng tawad, ito po ang kasalanan sa banal ng Espiritu. Hindi po tayo makakasawad. Paano kapagkawalan hindi ka man hinihingi ng tawad? Ang hinihingi ng tawad ay pinagagaling sa puso at meron ang layunin ng pagsunod kay Kristo. Meron kang layunin, ibubukawin lang ito muna, ipatawarin mo ko, ngunit ang kasipan mo ay balak gumawa muli ng kamalihan. Ang ating isipan dapat nakapokus naman sa pagpapagong buhay. Ano po? Kay Kristo. So, nandito tayo sa mundo, nandito sa atin na pwede tayo magtokso. Pero, ang sabi ng kasulatan, umiwas ka sa tokso. Iwas. Pag hindi iwasan, si Kristo na bahala noon. Eh, di ba ulang natin? Eh, di bahala ng Diyos. Basta gawin na natin yung ating mabuli, iwas natin ang tukso at sa pagsuko, magiging matibay tayo. Maraming salamat. At kung wala na po, proligyan ka na lang. Kung wala na po, tayo po ay magtatapos na at ihanda po natin ang ating sarili sa ikalawa pong servisyo. Masama po.